the All Out Kings, paano nag-umpisa ang grupo niyo? Bali, ang group naman nag-start. Ang group naman nag-start siya sa youth ministry sa simbahan. Bali, siya ng simbahan? Sa Assumption Parish. Okay. Sa Barrio Obrera. Bali, si Chase, si Stan, nang upag kami sa Hublag Apostoles sa simbahan. Tapos, member, mga may isang YFC, Singapore Christ. Tapos may nag-plan kami, may event kami nga about sa Band for a Cause. Nang inspired youth through music and through Christ. Okay, so ang mga members ni isang All Out Kings are all members of the church of Barrio Obrera. Tapos nakilala naman si Miss JT kay choir niya sa simbahan. Okay. So hindi na dapat kadugayon, Guru, no? Let's hear a sample of the music of the All Out Kings. Sa pakon mo, ano pala ang nahimok ko? Para ako palayuan mo, dali mo mapagsyakan. Hinasinggit sangdukan, ikaw na pirmi sa damgo ko. Taniin ni mapalaan mo. Hindi ko na niya ma-explain. Kagatasig sang tanan just like an airplane. I'm flying with the wind, speaking blow by blow. I'm floating in a river, saying wave by wave. I'm willing to die and stay with you forever. Cause you and me, I want us to be together. Always remember that deep inside my heart, you are the number one and my only lucky charm. Bagsang ikaw ang akong nalabayan, I see that ikaw iya ginaapayan. Kung imulan kita ni yamabalan, tugin sumbag mo ang akong nadughan. Pero para lang gid sa imo, himuon na tanan. Bisan masalan pa ako ngay sa kakawatan. Kawatan sa imo nga dughan. Katanisan, hindi lang ko maguglan. And few days have passed, kabila pagigya kasi mana. Nakita ko girl, na ikaw nagigya ang mamana. Times run so fast, ikaw na ang nagpalayo. Kung tama ka lang, kung ang Diyos ko sa tutali mata ko. Ano pala ang himuon ko? Para ako sa pakon mo. Ano pala ang nahimok ko? Para ako palayuan mo. Tani mo mapagsyakan. Ginasinggit sang dugan, ikaw lang pirmi sa damgo ko. Taniin ni mapalaan mo. Sa aton nga sitwasyon, tanan nga natabo ako nagigya nga na baton. Pero one time sa makuwang nagrapang nakaton, nakita ko girl nga ikaw ang nagaisahanon. Nagatuluang luha sa imo nga mga mata. Ka-girl ako gidayon niya nga narealisa. Wala mo na ni ang tsansa, yung matagaan sa pag-asa. Ang kaugalingon ko na nagahulat kag nag-aasa. I call all the gods and I text Mother Nature that you and I are destiny and the future. Like you take me a picture and you open up my door. Just promise me now, until the end of time. Cause deep inside my heart, you will stay forever. And if you will be back, I won't say it never, ever.